Iginiit ng pamilya ng ginahasa at pinaslang na UPLB student na si Ayon Sarmenta na dapat ilabas ang computation sa Good Conduct Time Allowance na basihan ng posibleng paglaya ni dating Mayor Antonio Sanchez. Kaduda-duda raw kasi kung palalayain si Sanchez dahil sa dami ng paglabag niya habang nakakulong sa bilibid. Umaaksyon si Calimon. Unti-unti na raw sanang nakababangon mula sa mapait na pangyayari ang pamilya ni Ayon Sarmenta, ang UP Los Baños student na ginahasa at pinatay ng grupo ni dating Mayor Antonio Sanchez noong 1993. Pero sa posibleng paglaya ni Sanchez, muli raw nanumbalik ang sakit para sa ina ni Ayon na si Clara. Masakit kasi nagmumove on na kami even after 25 years, 26 years. It took us that long to live, and especially me, to live a normal life. Kasi every time I see news about yung mga gruesome things na kinamamatay ng mga anak, bumabalik sa akin yun. Umiiyak ako, miskin na ako lang mag-isa nanonood ng TV. Maaaring makalaya si Sanchez dahil alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema, sakop na siya ng Republic Act 10592 na nagpalawig sa Good Conduct Time Allowance para sa mga preso. Aapela sana si Mrs. Sarmenta kanina, pero naudlot ito dahil hindi saklaw ng Board of Pardons and Parole ang bagong batas. Pero naninindigan ng ginang na hindi dapat makalaya si Sanchez lalo't ilang ulit na siyang nahulihan ng mga droga at iba pang kontrabando sa kulungan. Hindi ko nga yan maintindihan eh. Kaya gusto ko rin naman, gusto ko rin kita. Humingi kami ng parang sa akin kasi meron naman siguradong may CCTV doon o pwera na lang kung in-erase na nila o hindi ba? We just want yung gusto namin kung talagang entitled siyang ganun because of behavior. Show us the proof. Show us the proof and the computation of how you arrived that he is eligible for release. Hindi raw tuloy nila maiwasang isipin na may namayaning impluwensya, lalo't naging abogado noon si Sanchez, si Presidential Spokesman Salvador Panelo. Bakit napakalakas ni Sanchez? Is it because of Panelo? Hindi mo maaalis sa amin yun kasi legal counsel siya noon di ba? And Panelo is the spokesperson of the president. I'm not accusing him that he did it, but simple lang naman yun sa amin as a ordinary citizen. Yung iisipin mo, wala naman kaiisipin. May pera si Sanchez, meron siyang connection. Para naman sa Volunteers Against Crime and Corruption o VACC, hindi katanggap-tanggap ang pinalawig na Good Conduct Time Allowance sa mga preso. Dapat daw ay probisyon sa batas na kailangang abisuhan muna ang kaanak ng mga biktima bago mapalaya ang convict. Kung hindi raw ito magagawa, panahon na raw para buhayin ng Kongreso ang death penalty. Yun ang masakit dito Ang reason to decongest. Kaya nga yung pinupush namin, yung pagbabalik ng hatol ng kamatayan. Ngayon, sasabihin nyo, decongestion, yun ang reason, palalayain natin. Dalhin natin sa death row para ma-decongest. Sang-ayon dito si Ginang Sarmenta. If ever I will support it. Pero parang mas mababawasan siguro yung mga sobrang sama ng mga kriminal na sobrang sama, especially now that yung may mga drugs yung drug campaign, so the drugs is so rampant now. Umaaksyon, Calimon, News 5. Sa gitna naman ng mga protesta, nangako ang Bureau of Corrections na hindi basta-basta makalalaya si dating Calauan Mayor Antonio Sanchez. Ire-review pa rin daw kasi nila ang record ni Sanchez na dati nang nahuli sa iba't ibang paglabag habang nasa bilibid. Umaksyon si Romel Lopez. Halatang mahina na ang convicted rapist at murderer na si dating Calauan Laguna Mayor Antonio Sanchez nang magpakita sa media kanina. Kumaway lang siya pero hindi na nagpaunlak ng panayam. Ito raw ang patunay ng Bureau of Corrections na hindi pa nakalalaya ang dating alkalde. Nauna nang kinumpirma ng Department of Justice at ng mismong Bureau of Corrections na kabilang si Sanchez sa 11,000 inmate na posibleng mapalaya dahil sa batas kaugnay ng Good Conduct Time Allowance. Pero sabi ni BuCor Chief Nicanor Faeldon, daraan pa ito sa review. At kung isasalang daw mga paglabag noon ni Sanchez sa bilibid, mukhang hindi siya papasa. At the first glance of his records here, he may not.
qualify for GCTA kasi marami din siyang violation. Tukoy na natin si Mayor Sanchez. Meron siyang incident na nahulihan ng drugs dun sa kanyang kubol. Although na-dismiss dyan sa korte, but as far as the Bureau is concerned, nahulihan dun sa kanyang kubol. So has violated that. So that will also be subject to review. Baka hindi ka qualified kasi meron kang nahuli sa kubol mo. Those are records that will definitely disqualify you for certain period of time na hindi ka entitled sa good conduct time allowance. 2006 nang mahulihan ng shabu at marijuana si Sanchez sa kanyang selda. Naulit pa ito noong 2010 nang masabat naman sa kanyang 1 kilong shabu na tinago sa imahe ng Birheng Maria. 2015 naman ang makuha sa kanyang kubol ang isang aircon, flat screen TV at refrigerator. Kaya naman ang dating abogado ni Sanchez na si Presidential Spokesperson Salvador Panelo sumang-ayon kay Faeldon. Pag sinabing good conduct, wala kang infraction. Kasi even inside the Bureau of Prisons, there are regulations. So if you violate that, there is an infraction. So hindi ka good conduct. Pero sabi ng dating BuCor chief na si Senador Bato de la Rosa, nagbagong buhay na si Sanchez. Tinanong ko nga yung mga gwardiya doon, andyan pa ba yung Kalawag Mayor? Sabi, sir, andyan pa nga, sir. Mabait na, sir. Hindi na siga. Malumanay na. Changed man. Nakapalda na, sir. Naka-lipstick. So, yun lang ang sabi nila. So, ibig sabihin, hindi na siga. Mabait na. Nanindigan naman si Senate Minority Leader Frank Drilon na Justice Secretary nung mahatulan si Sanchez na dapat matapos ang kanyang sentensya. Do not release Mayor Sanchez. Ngayon, kung talagang ipipilit nila, I would assist the Sarmienta family to bring the case before the regular. Maghahain ng magkahiwalay na resolusyon sina Drilon at Senate President Tito Soto para imbestigahan ang batayan ng computation ng good conduct time allowance sa mga bilanggo. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5.